PLC gamit ang GXWorks 2 na software. Ito po ang una sa ilang serye ng video tutorial na gagawin natin para sa GXWorks 2 programming, at ito ay introduction, paano buksan at gumawa ng basic program at pag-download sa actual na PLC. So, ito po ang desktop icon ng GXWorks 2 para buksan ito, or pwede din dito sa start, all programs, Microsoft application, GXWorks 2, at click ang icon. Okay. So, yan na po ang screen ng GXWorks 2. Sa bahaging ito po ay ang title bar. Dito natin makikita ang title or file name ng project na nakabukas. Pero dahil sa ngayon ay wala pa tayong project na binubuksan, kaya wala tayong makikita na title or file name ng project. Okay, so ngayon gagawa tayo ng bagong project. Click natin ang new icon, or dito sa project, click new. So dito sa project type, meron tayong dalawang pagpipilian, itong simple project or ang structured project. Sa simple project, pwede tayong mamili ng dalawang programming language. Ito yung ladder programming language, kung saan ay halos familiar tayong lahat. Ito po ay halos katulad lang ng paggawa ng schematic diagram ng relay logic. So, maganda kung medyo mas kabisado niyo yung paggawa ng mga relay logic na schematic diagram, at mas madali na pong matutunan yung paggawa ng PLC program. Ito naman ang SFC or Sequential Function Chart. Ito ay graphical programming language, at itong example na SFC. So, yan ay makita natin by sequence po ang paggawa ng program na ito. So, bawat isa niyan gagawa ng program dito. Okay. So, sa structured project naman, meron tayong pagpipilian na ito ang structured text programming. So, kung kabisado nyo po ang Arduino or microcontroller, halos kaparehas lang po nito ang pagpo-program gamit ang high-level language programming gaya ng C. Okay, so ito example ng structured text. Okay, so yan, mga gamit yan, yung mga then na mga commands, conditional commands. So yan po ang structured text example. Okay, so ito naman ang structured ladder or function block diagrams, FBD na programming. Gamit dito ay ang function block diagrams naman. Kung familiar kayo sa C++
Siemens logo na smart relay. So ito po ang ginagamit. Yan. Ganyan po ang pagprogram ng structured ladder or function block diagram. Okay. So ang gamitin po natin ay simple project lang dahil itong ladder type na programming yung gagawin natin. So sa PLC series mamimili tayo kung ano yung PLC na gagamitin natin. So meron tayong QCPU. Itong QCPU ay modular type na PLC ng Mitsubishi. Ito po yung magkakahiwa-hiwalay yung CPU, ang input output modules, pati yung ibang mga special functions modules at i-assemble sa isang base or rack. Ito namang FX CPU, ito yung compact na mga PLC ng Mitsubishi. So sa isang unit, built-in na lahat yung CPU saka yung input at output na parte ng PLC. Pwede pa rin namang magdagdag ng mga expansion modules tulad ng input or output modules, analog input or output, depende sa type ng FX CPU kung ito ay expandable katulad ng FX1S or FX3S. Ito po ay hindi pwedeng i-expand, wala po siyang connector para sa expansion modules. Okay, so ang ating sa PLC type naman, gamitin natin ang pwede tayong mamili ng FX0N hanggang FX3U. So FX0N or FX0S, ito yung kauna-unahang PLC na ginawa ng Mitsubishi. So dito FX3U yung pinaka taas na version na pwede natin i-select, although sa ngayon ay meron na rin pong FX5U na PLC, pero ang software na gagamitin pang program ay yung GXWorks 3 na po. Okay, so piliin natin yung FX1N dahil yan po ang available na PLC natin ngayon sa ating training kit. So ito po yan ang ating FX1N na PLC. Okay, so okay natin yan. So active na po ang ating work window. So dito po tayo gagawa ng ating ladder na program. Kung mapapansin nyo po sa ating title bar, nagkaroon na po ng untitled project. So untitled ay hindi pa po naka-save sa ang ating program, so wala pa pong title ng ating project. Ito naman ang ating menu bar. So kung depende sa kung anong gusto natin gawin sa ating program, yan po. Meron tayong mga tools, diagnostics ng PLC, debugging online, so may pang PLC, light of PLC, projects, yan. Active na po lahat yan. At ito naman ang ating toolbars. So gagawin natin ng mga icons para pagbuo ng ating program.
naman po ang navigation window. So ito yung view selector. So depende kung ano yung ating i-click dito, yun po ang magiging view natin dito sa view window. So halimbawa pinili natin yung connection destination, so alabas dyan yung connection natin destination. So pag click natin yan, so mag-open yung transfer setup connection. Okay, so sa project meron tayong parameters, PLC parameters. Ito makikita yung ating memory capacity. So yung memory capacity natin, yan yung number of steps na maximum na pwede natin gawin sa ating program. So ito naman yung comments capacity. So pag naglagay tayo ng comments sa ating PLC, ito yung mga comments. Halimbawa yung ating input contacts or output coils, lagyan natin ng description or comments. Halimbawa yung X0, gawin natin start, o lagyan natin ng stop na comment. So kailangan po natin mag allocate ng memory dito para may download sa PLC. So kung hindi tayo maglagay ng allocation dito, hindi po yan may da-download kasama sa program sa PLC. Halimbawa naglagay tayo ng isang block para sa comments natin, pansin nyo po nabawasan ng 500 steps yung capacity ng ating programming. Okay, so isang block equivalent to 500 steps. Okay, so dahil hindi naman tayo muna maglagay ng comments, so zero muna natin yan. Dito naman sa PLC name, kung ano ilagay, gusto natin ilagay na title ng PLC natin sa PLC system. Ito run terminal input. Halimbawa gusto natin mag-assign ng isang input contact para gawing remote switch sa ating run at stop switch ng ating PLC. So ito po yung run mode switch ng ating PLC. Ito po yan sa loob. So pwede nating i-assign ng isang input contact para maging remote na switch nito. Halimbawa doon sa control room, pwede natin i-on off ang ating PLC kahit na hindi tayo physically na pumunta doon mismo sa panel at para i-off itong switch nito. So pwedeng gawing remote. Okay, so sa ngayon dahil gagawa lang naman tayo ng basic program, so set lang natin yan sa default. Okay, so and para i-close ang parameter. Global device comment, ito yung comments na pwede natin ilagay sa ating mga input at output na contacts at coil. So halimbawa sa X0, lagyan natin ng comment sa halimbawa gawin natin siyang start push button. Okay, so halimbawa yung ating X01 naman gawin natin stop push button. So dito pwede na natin i-assign ng comment ang ating input at output na contacts. So X0 yan ang input at ang Y yan ang ating output. Okay, so POU, ito
transition units. So dito, kung magagamit lamang natin ito kung doon tayo sa structured program. Kasi halimbawa gumawa tayo ng function block diagram, pwede tayong gumawa ng maraming function block diagrams at dito i-save natin as separate na mga programs, at pwede natin siyang gamitin, pagsamahin sa isang program dito sa main program natin. Okay, yan, para siyang yung tinatawag ng mga subroutines. Okay, so gawa tayo ng ating basic na program. Okay, so ito ngayon, gawa tayo ng normally open na contacts. Ito ang normally open na contacts. Pwedeng click natin dito or just press function key na F5 sa keyboard. So ito yung ating mga function keys. Yan. Yan. Ito yung F5, ito yung F6, F7, F5 para sa normally open contacts, F6 normally close, F7 para sa coil, F8 para sa special instructions. Okay, F4 compile, at F2 write mode. Pag nagpo-program tayo, dapat naka write mode tayo. So makikita natin yan dito sa ilalim, kailan naka overwrite mode. Sabihin, pwede tayong maggawa ng program or mag-edit. Pag hindi yan naka-active, wala kang makita dyan, hindi natin ma-edit ang program. So okay, umpisa natin gumawa ng program F5. Okay, so dito lagyan natin ng address. So halimbawa X0. Okay, yan. Then output coil F7, or ayan, click natin yan or press F7 sa function keys. Okay, then address Y0. Okay, so yan, pag naka-on ito, mag-energize yung Y0, activate ang Y0, off din ang Y0. So ayun, add tayo another program. Ito yung gawa tayo ng latching circuit. So F5 ulit, assign natin sa X14. X14 dahil sa ating training kit, ito ay normally open push button. So ito, gawa tayo ng para sa stop natin, normally close na contact. Okay, F15. Okay, X16 na, X15. Okay, yan. So output coil Y2. Yan. Ngayon, kailangan meron tayong latching na contact para kahit na naka-off or binitawan natin ang push button, palaging mag-maintain yung Y2 natin na naka-on. So lalagay tayo ng branch dito sa ilalim ng X14. So yan, click natin or shift F5. Okay, address, dapat ang address para mag-latch to ay same ng address nito. So Y2. Okay, yan.
Yan siya ngayon, nag-branch. So, kung napapansin nyo, yung end natin habang nagdadagdag ng rank dito ay ito ay bumababa. Automatic nasa dulo palagi. So, ang end instruction, ito yung terminating instruction natin. Ibig sabihin, ito na yung pinaka-last ng ating ladder program. Kung mapansin nyo rin, naka-gray ang ating program. Ibig sabihin yan, hindi pa naka-compile ang ating program. So, pag hindi naka-compile, ibig sabihin yan, hindi converted ang ating program. Kasi kailangan naka-convert ang ating program para mabasa ng ating PLC. Ang ating PLC ay mayroong ibang tinatawag na machine instruction. So, dapat ma-convert itong ladder program sa machine instruction language na kayang basahin ng ating PLC. So, kung naka-gray pa yan, hindi yan pwedeng i-download, hindi yan pwedeng basahin ng PLC. So, compile natin, click sa compile, build, or pwedeng F4 na kagad sa function keys natin sa keyboard. So, click build. Yan. So, kikita nyo nawala na yung gray. Ibig sabihin yan, compile na siya. Okay, so ito naman yung mga program steps na tinatawag. So, ito yung nakita natin sa memory allocation kanina. So, kung maximum na program steps ng FX1 in PLC is 8,000. Okay, so yan. Ngayon, download natin ito sa ating PLC. So, pag-download, dito tayo sa online, saka write to PLC. Okay, or pwede rin dito sa icon na ito. Yan ay write to PLC. Okay, yan. Merong lumabas na notice. An unusable COM port was specified. Ibig sabihin, either hindi naka-connect yung ating programming cable sa laptop papunta sa PLC, or hindi nag-match yung COM port ng ating computer sa naka-assign na COM port sa ating PLC. Okay, so check natin kung ano ang port na naka-assign sa ating PLC at sa ating computer. So, click natin dito, connection, then yan. Nakita natin ngayon nasa COM4 yung ating connection sa cable, programming cable natin. So, check natin sa ating computer. So, natin dito sa device manager. Device manager. Ito, COM ports. Yan, COM3. So, hindi nag-match. Kaya, nagkaroon ng notice doon na hindi unusable yung ating COM port. So, ang gagawin natin dyan, ito, papalitan natin ng COM3 para mag-match yung dalawa. Okay, so, ito, click sa COM port, palitan natin ng COM3. Okay. Okay. So, connection test para makita natin kung okay yung connection. So, sa ngayon, walang nakalagay dyan yung PLC type dahil hindi niya pa nabasa yung ating PLC type na nakalagay sa setting natin. So, connection test. Sabi, successfully connected with the FX1 and CPU. At dito ngayon, kasulat ngayon kung ano yung na-detect na PLC. Okay. So, system image, yan. Kita natin yung connection
ng ating computer sa kayong PLC. Okay? Okay. Yan. So, download natin ulit online. Right to PLC. Okay. Dito, merong nakalagay na read, write, at verify. Yung read, kapag gusto nating basahin yung program galing sa PLC at gusto natin makita kung anong program na nakalagay sa PLC, read ang select natin. So, babasahin niya. Makita natin sa dito sa ating programming window kung yung program na nakasulat sa PLC. Verify, ito naman yung kung gusto nating i-verify, i-match kung magkatugma yung program natin, stored na program natin. Diba, meron tayong program na nakasave at kumpara natin sa program na nasa PLC kung magkaparehas. Okay, so yan ang verify. So lalabas dyan kung ilan yung hindi nag-match. So piliin natin kung anong gusto natin i-verify, yung program files, yung parameters. Yan. Ngayon, ito namang write, ito yung gamitin natin kung gusto natin mag-download ng program mula sa computer papunta sa PLC. So ito ngayon ang gagawin natin. Dito, select natin yung program file, yung program natin. Meron tayong 7 steps. Tapos parameter, dahil hindi naman natin sinet up yung ating parameter, so hayaan natin yan na hindi naka-check. So wala tayong comment, so leave lang natin na ganyan. Okay, so execute. Okay, merong warning na lumabas. The CPU status must be stopped to perform a write operation. Okay, so lumabas yung ganyan dahil ang run switch ng ating PLC ay naka-on. So ito yung check natin yung ating run switch. Itong run switch natin, lagay natin sa off. Okay, so kita natin ngayon hindi na nakailaw yung run switch. Pag naka-run yan, ilaw yan. Lagay natin sa stop. Okay, so ngayon subukan natin uling i-download ang ating program. Execute. And so magda-download na ngayon sa ating PLC. Okay, yan na po. Write to PLC completed. Ibig sabihin, na-download na lahat yung ating program. Close. Close. Okay, so tingnan natin yung ating PLC. Okay, switch to run mode. Okay, so yan, kada na ganyan. Okay, press toggle X0 to on. Yan po, umilaw. Dahil yan po ang ating X0. Pag ino natin yan, nilaw itong Y0.
So ito po yun, umilaw na po. Okay, off natin ang Y0. Yan, so patay ang ilaw. Okay, press natin yung X14. Yan po, umilaw yung Y02. Okay, so press ang X15. Yan po, patay ang ating Y02. So kahit po wala tayong output na nakakabit, pwede na po nating i-monitor sa built-in na indicator ng PLC yung operations ng ating mga input switch at ating mga output. Okay, so halimbawa ito, on natin yung X0. Yan po, so umilaw yung ating switch na X0, tapos yung Y0 na out. Okay, off natin. Okay, so ito namang X14 na push button, i-press natin. Yan, umilaw. Saka yung Y2 na output, pag nirelease natin yung push button, mawala po yung ilaw. Okay, so panatiling nakabukas yung ating Y0 dahil naka-latch. Press natin yung X15 para stop. Okay, so release. So yan po. Okay, so yan po ang basic na pagpo-program sa GXWorks 2. Save natin yung ating project. Okay, save. So dito depende sa inyo kung saan nyo po gustong i-save yung inyong program. Browse nyo lang po sa inyong computer, hanap kayo ng folder na paglalagyan ng inyong mga save na program. So gawa natin ng program ng title. Ito yung GX X2 video part 1. Yan muna. Okay, so title, pwedeng lagyan natin ng title, pwede rin hindi. Importante po yung file name. Okay, so save natin. Okay, so yes. Yan po, nakasave na ngayon ang ating program. Ngayon, nakita nyo na ngayon yung path ng ating program. So nandyan siya sa GXWorks video tutorial na folder, at ito po yung file name, GXWorks video part 1. Okay, so yan na po nasa ngayon. Sana nag-enjoy kayo sa video tutorial natin. Abangan nyo po ang susunod na video regarding online simulation, monitoring and debugging ng Mitsubishi PLC using GXWorks 2 software. So kung nagustuhan nyo po, like, subscribe and share lang po. Okay, so maraming salamat po at